Here's our Singapore trip, day 3. Sa muang itinerary ron is Singapore Zoo and Changi Airport. It's day 3. Ito, taga-taga. Nangaon pa ko na sila. Nangaon pa sila Tennessee. Ang mga babies, mga kids. So, what are you doing? Nag-check siya sa mga pictures. Agad. Kaming ko, araw nga panikirira man diyan. Uy, hala na Pinoy. Okay na hinay. Hi. Ano ba Pinoy? Oy, mga hinay. Hi. Wala to? Ay, Pinoy sila na. Mga hinay. Hi, te. Kalakawan nun. So, mag-MRT Demiron and then bus padung sa Singapore Zoo and River Wonders. So, thanks to Google Map na ayo mapagdaan ug asa mi mo sakay. So ang nakatoka sa Google Map is si Ate Nesty and si John A. And then naami ani sa Ilaw, pero ang nakanit na ni kay nagsakay na mo sa train na hindi nga may ani nga train ride kay wala na pud mi underground, so makita mi sa mga palibot. And then pila mi ka transferana na pila ka station among gihunungan like ingana check cha abi na mo ko mao ni siya nga bus among sakyan, so exclusive day na siya, dili siya mao. So ni transfer niya og laing bus na pod padong mga 30 minutes ride na siya padong sa Singapore Zoo. And then iabot nami sa basement nila gihunong, and then musaka mi ana padong sa attraction mismo. And then first things first, mga unta kay sabay talaga naman itong ikaw kaniha sa mga unta o kasabot sa nila bakaon mas nga to colorful. And then first na mga to is ang River Wonder, mga more on mga isda, mga nasa tubig or ba daghan kayong mga klaseng isda diha, dili na ko ibutang tanan basta kanaon nasa mga silingang marites. So nakita ko daghan kay na mga isda ako mga gi-imagine na kay sutukil so batula kilaw sakto ba basta mo na kanaod ko kayo kalami siguro unod aning mga isda ani. And then next na mo pag nawalan pananaos mga isda ni dong na misa panda. First time ko makita panda guys, but ang ni welcome na mo na isang red panda. Red panda. Basta red panda na siya. Mo na siya. Naging masarang red panda diha. And then finally, nasa tunga sa mga kawayanan jud na dira nakita na ako ang kaluha sa kumbana. Ay, sorry. So ang panda guys nagkaon o mga bamboo, mao na siyang kinaon. And then after sa panda ni tabok na pud mi padong sa River Quest. Amazon River Quest. Dakan siya dihang mga animals. So masakay mi anang more boat. Di ba? So actually bawal jud na siya o pregnant. So ako magsaba because sometimes we have to bend the law. Ikaw charis joke. So hinay naman na siya sa kay nami ana. Di ba? Sungod kay nagtuman man da nabasa ang TL. So while nag-cruise mi ana na yung mga klase-klase nga mga animals nga mga malapian. So lingaw kayo siya tag-awan ay karalingi-lingi mo na yung mga animals ikaw na rin mo spot asa dagpit sila like flamingos, diba? First time nakita ang mga flamingos in person, so ana siya. And then also naapitay capybara, so sa kantar nga anak ko nadunggan so mo siya capybara di ay. And then hippo, sa ba ni hippopotamus ba ni patayin na siya. And then mantis, kaayo siya mo so lang itawag ni Serena no. And after ana ni dum na jud mi sa Singapore Zoo, so first na mong nakita is ang sibin kangaroo di ay. And then kanao kay taan apas ka murag baboy nga murag ilata. And then ang tiger, muna siya ang tiger guys, pero kay maklaro ka mo na lang pangita og asa dapit ang tiger ana dapita pre ni shy type siya kaayo. And then after sa tiger ni dumi sa yun na naman sa tamba din ha charis joke lang ito. And then pagpaman ana is ni dumi sa elephant show. So na mga elephants diha pwede ka mo bayad at a minimal fee para makapakaon ka nila doon, pero kami wala namin doon okay. Sayang laman basta na all of me.
Yan na siya, pakanon ni muna siya. And then after, anak kami pinikaon, kaya guto man siya. Then nitabok ni sa sila yun nga show. So mo niya mong gihuwat nga last show. Kaya na kaulit namin, di ba? Ay, ka-cute naman yun. And then after anak, pagkaman sa show, nagbaktas-baktas mi nangita mi tram kay gilanglay lami kaayong bumakta. So nangita mi tram para makagawas na. So while na sakay na tram na pati malabyan na like kaning hyenas and then lioness. So dahan gyapon siya og mga animals kay pila ka hektarya jud ni siya guys, di mahuman nimo og libot. And then nisakay na pud mi og bus, 1 hour ride na siya padung sa Changi Airport Terminal 1 para makadung mi sa rain vortex. So wala mi laing chance nga makadong sa rain vortex. So nidong na mi karong gabi kay tomorrow mudong na pud mi og Kuala Lumpur. So yan na siya, mura siya forest nga naa sa Terminal 1 na sa airport. And then after na mo picture ana, syempre gipanggutom namin guys kay taas-taas kaya mong adlaw kanong panahon na. So ninaog mi kay ngita mi og pagkaunan manihapon mi daan before mi uli. So naami na food court sila diha sa Changi basta mo na siya. So thank you for watching guys. Among day 2, see you sa day 3. Bye.